naman tayo. Ano naman lugar to? Crosswinds.
ni ate, ano, hindi pa kaya. So, ako nagdadating. Parang hindi naulan. Wala naman ng ano, ng pag niyo. Ate Michelle, papayong ka ba? Hindi siya ito makita. Isusun natin para makita niya. Kumukuha na kumukuha. Grabe no. Ang kapal na ng pag no. Ay pati ba mga papayo? Bigla-biglang kumano kasi yung pahit eh. Thank you.